Wow. Ganda ng balancing niya. Wow. Hello everyone, Gerald Cycling here. Today is Thursday and wala tayong ginagawa, so try natin lumabas saglit. Dito lang sa amin, ikot-likot lang ako since gusto natin mapapawis kasi binabalak namin sa Sunday ang mag long ride. Pupunta kami ng Bukhanggang, so abangan nyo po yung video na yon. So ngayon pupunta tayo dyan sa isa sa mga paborito kong pinupuntahan tuwing nagbabike ako, sa Unjeong Lake. Ito ay parang water reservoir, parang ganon. Isang man-made, parang man-made lake, ganon. Pero ang ganda doon, paborito kong puntahan. Kaya dala tayo ng ilaw para kung sakaling gabihin tayo, mayroon tayong ilaw. May naglalaro ng aeroplano. Yan, ang ganda dyan. Ito ang tsura ng aming bike lane ngayon. Kasama ko pala si Reed. Alam nyo ba ng pangalan ng aking bike ay Reed, R-I-D. Ilagay ko sana sa helmet ko itong GoPro, pero mas komportable ito. Natin si Kuya naka MTV. Mahahabol din kita. Hoy! Stop! Stop! Ano yung tren? Diyan ako sumakay nung pinagbabawal na technique tayo. Sayang, wala pa kasi akong 1,000 subscribers. Kaya kung naka 1,000 na sana ako, maganda nang mag live stream gamit tong aking GoPro. Kaya lang unfortunately kulang pa yung subscribers natin. Kaya baka naman. Hindi, joke lang. Yun kasi yung requirement ni GoPro. Yung sa GoPro app, kailangan natin maka 1,000 subscribers para magamit natin GoPro for live stream, para makita nyo ng live tong mga to. Tayo sa bridge dito. Teka, gusto kong ipakita sa inyo to. Baba muna tayo saglit. Wow! Wow! Bungad pa lang to.
Joke lang. Loko-loko. Tara. Ikaw ang loko-loko. Hindi pwedeng di tayo mag-picture dito, di ba? Yan. Turan muna natin ang bike natin. Let's go! Ayan, no? Mga apartment lahat yung mga yan, eh. Diyan nakatira yung ano, lola namin. Lola, trabadora, pero naka BMW siya. Grabe, nakatrabaho naming lola. Yan, tara na dito. Umpisa na ng ano natin. Umpisa na ng aking yung mga tour. Umpisa na yung pamamasyal. Ito na siya, oh. Ito na siya, oh. Yung isa yung gulong. Wow. Hirap niyan. Uy, trek. Parang ganun yung dating bike ko. Na-overtaken ako ng mga sana kung na-saklo ba. Okay, baka na. Iiwan na tayo. Dito tayo sa gilid kasi ita-transfer ko dito sa helmet ko tong Gopro. Mas maganda. Try natin. Ayan. Okay na. Suot na natin. Parang uulan na. Tara na. Uwi na tayo, uulan na. Kaya lang maganda yung mood, eh. Ayun, no. Ganda naman dyan.
na-drain yung GoPro natin. Hindi ako nakapagdala ng extra battery. So ayan, sana po nag-enjoy kayo sa aking ride ngayon. Maraming salamat po sa panonood at sa patuloy na pagsusubaybay sa aking munting YouTube channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, make sure to subscribe and like. Mag-comment lang po kayo kung napansin nyo sa mga videos. Please share na rin po para makita ng inyong mga kaibigan. At ayan po, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Thank you.